what's up guys? Good morning sa ating lahat. Punta pala tayo ngayon sa may Linmansangan, Binalonan para sa feeding program na magaganap. So, kasama natin ang United Solo Riders, Salamat Pangasinan, Team Pangasinan, face in your face. punta na tayo ng Linmansangan. Ayan o. Linmansangan Elementary School. Hi kids! Good morning! So, ayan o. Follow nyo ako sa Facebook page ko ha. Oh, ayan. Yes, stickers, Ayan. Oh, baka pagalitan kayo. Follow nyo ako ha. Ayan. Ayan, yung nakalagay sa sa Facebook page ko. Ayan. Oh. Follow nyo ako ha. Isa lang para makawaras. Ayan o. Oh. Balik muna kayo doon. Mamaya na, doon na magpipila kayo ng pagkain. Mamaya na. Bilang yan. Mamaya, magpumila kayo sa pagkain. Buhay, nagtabay, madam-dama. Yeah, bye-bye. Thank you din. Bye. Hello. Yun.
Ayos. Oo, lalo sasakit ang